makulay na buhay. Yung makulay na buhay mga kabeli. Good morning po mga kabeli. Nagigising lang. So mga kabeli, on the way na sila Jepoy sa Masantol, Pampanga kay Tita Del Canlas. Ayan na, shoutout din kay JC Dison. On the way na sila, so sila yung magluluto ngayon. Kami dito. Ayan, may mga deliver kami, saka mga kay Kuya Jimmy Speak natin, nandito mamaya. Okay, boy, kayo na bahala kay Tita Del niya. Apo, yan, thank you po, maraming salamat. Ayan, sarapan nyo daw, sarapan. Apo. O, si Jepoy na, so mga belly yan. Si Jepoy para makapamasyal po si Jepoy. Okay, ingat kayo. Thank you po. Gora na. Mga kabili, almusal muna tayo bago tayo dumiretso ng Masantol. So malapit na rin tayo, mga 15 minutes na lang po. Masapalit po tayo. So mag-almusal muna sila ng pares, bulalo, pares, papaitan, goto. Yung mga kasama natin dito dito, Apong Kulas, Rerad, tsaka si Popo, tsaka si Anton. Pa yung lugaw namin? So, lagyan na okay lang mabidyo, te. Muna kami. Tapos, pagtapos ito, diretso na tayo sa event. So, maaga lang, maaga pa. Kain tayo. Ano? Yan, Bab. Ayos. Yaman niya. Ayun, kain lang kami. Thank you. Maraming salamat. Kita-kita tayo sa event. Salamat po. Thank you. So, biyaya tayo ulit. Diretso tayo sa event. Para mapag-ready tayo ng lulutuin natin. Maaga pa naman, oh. Ayun, let's go. Yung mga kabeli, nandito na tayo sa Makabebe. Aray pang Makabebe, Pampanga. So, malapit lang tayo, ilang minutes lang. 16 minutes. Mas maganda na yung maaga kaysa malik tayo sa oras pagtuluto. At least dito makapagpahinga-pahinga pa tayo.
dito, masantol. So shoutout nga pala kay Ma'am Rowena, siya po yung nagpa-event sa atin dito. Pupunta. Ma'am Rowena, kanila siya, maraming salamat po. Yan, kahit tayo ginit, makalbog. So yung mga bel, nandito na tayo. Tapat ng Emilier. So tatanong muna tayo. So yung mga beli, nandito na tayo kung saan tayo magluluto. So fiesta pala dito. So dapat 11:30 tapos na tayo magluto. Nang Morning, mga kabeli. So mga beli, start na tayo. Papakulay muna natin yung ating pang spicy wings. So ito yung spicy wings natin, ginawa natin ito kahapon. I-slice na natin. So lagyan lang natin ng asin. Pupunta. So pakukuloy lang natin ito. Gusto na lumambos siya ng konti, tapos ipapry natin. Gigisa natin sa bawang. Thank you. 11. Ay, alas 10. Wala yung mga kabeli. Simula na maghiwa nga. Sumaya na Nandun. mga kabeli, papakulo na po tayo ng sisig. Sisig. Sisig mga kabili. Morning mga kabeli, gordon blue na po tayo mga kabeli. Chicken roll. Golden view. So mga kabili, okay na yung ating manok. So ipa-fry pa natin to. So ang lulutuin natin ng araw na to is spicy wings, roast beef, cordon bleu, calamares, chop suey. So ilan po tayo? Sisig. Tsaka sisig. So ilan po tayo yung nabagin to? 5 pa lang po. Anim, chop suey. Yan sa ibang Anim. So anim na po tayo mga kabili. So mamarating na ito yung wings natin. So ito naman yung ating pork sisig. So ito yung maskara ng baboy. Tenga. So pinapakulo natin yan. Tapos dito tayo sa calamares. So ito yung pusit natin calamares. Ay mamarinate lang natin ito eh. Kagabi pa natin dalawa ni Anton na nilinis to. Para pagdating dito, iwas sa ano na, aberya.
So maglalagay lang tayo ng asin dito. Paminta. Saka chicken powder. Tapos gagawa lang tayo ng battery mix dito. Ay, battery mix mga baton? Water mix. Tapos hihan natin. So matagal na tayo hindi gumagawa ng calamares. Ayos to. Magsay muna siya pang plus. Ayan, dinaliwa ka pala. Saan ba pang plus? Ha? Saan muna? Ah! La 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 la. Tama na ba? Tama na? Kaya gari. Kasi po naman Kaya bigay tambak. Isa niya mo bago yung malibat. Salit din ha? Alay, makalagay ka tambak eh. Kapol na ba kapol? Kaya niya ako. Special niya ka na ako. Sige mga peli. Na. Okay na yung ating spicy wings. So habang busy sila dito nag-i-slice ang pa-chopsy natin tapos may gumagawa cordon bleu. So pinagtulong-tulungan na lang. Ilan ba tayo? 2, 4, 6, 6. Si Tito Cabelli, kasama niya si Adam, si Tres, si More, tsaka si Tito Dondon. So sarado ngayon yung restaurant. Ayos po! Okay mga Cabelli, start na tayo sa ginawa niya doon, cordon bleu. So magpapainit na tayo ng mansika. Kasi maganda yung cordon bleu pag malamig, doon parang magandang slice. Para di siya natutulog. Pag mainit kasi, natutulog yung cordon bleu. So magad pa tayo ng isang mansika. Ito yung gamit natin mansika. Ayos po, papainitin ko lang yung ating mantika bago natin lagay yung ating cordon bleu. So mga Cabelli, start na tayo sa cordon bleu. So ito yung cordon bleu natin. Maraming cordon bleu yan. Maglalaglag pang tayo. Ay! So, okay na yung mantika natin. Hindi siya ganun mainit. Para hindi agad masunog yung ating breadcrumbs. Tapos, para mamaya gagawa na lang tayo ng sauce ng cordon bleu. Ayos. Tatapos to. So yung mga Cabelli, ito na po yung ating cordon bleu. So pag ganito na siya, okay na yan. Ayos, second pass tayo mga Cabelli. Ayos na, tama din sa kanya. So yung mga Cabelli, start na siya pang kulas mag-iyaw ng pansisig natin, yung pork sisig natin, so malambot na rin dyan. So dito tayo magpaparikit. Ayan na.
mga kabeli. So yung mga kabeli, start na tayo mag-ihaw. So, kasi ito lang yung matagal na gagawin natin. So maya-maya lang pwede tayo magluto mag-start. Maaga pa. Siguro mga 8:20, 8:30 pwede tayo mag-start. So meron pa tayo sa kalating oras. So dapat 11 tapos na. Thank you. So mga kabeli, start na rin tayo sa spices natin. So ipa-fry na natin. Lahat ginagawa na nag-slice sila ng cordon bleu tsaka nag-chop na si mansisig natin. So si Anton naman nag-iyaw pa rin. So time check tayo, 8:30 na po ng umaga. Roast beef, mga kabel. Oy, time check tayo, 8:30 na ng umaga. Pwede na tayo mag-fry, mag-start na rin tayo para ito maligpit lahat nangyari na ito, yung mga gamit natin para makapasok na yung mga bisikleta, mag-open area na ito. So thank you. Kailangan tayo magluto. Kaya ang ganda na yan, no? Ano susunod? Ay, alin na pa. Roast beef na po tayo, mga kabel. Pagkatapos ng sisig. Malabig pa. Shout out kay Nogi. Eh? Shout out po sa lahat ng taga Masantol, Pampanga. Thank you po. Kaya mo si Ma'am. Taketo. Hey mga kabeli, fry na natin. Hey mga kabeli, roast beef na po tayo, mga kabeli. Roast beef. Mamaya gagawin na lang po ng sauce ni Ayos. Yung mga kabeli, yun na yung ating chicken. Medyo hindi ko naman tinista para hindi siya tumigas. Sabagsak doon. What's up, Ton? Teka pala tayo. Mga kabili, gigisa na natin yung ating spicy wings. So maglalagay tayo ng maraming bawang. Chili mga kabili. Ano mo lang dito mga kabili, basta isa ilong. Yung ano na chili. Roma. So ayan ko lang maging golden brown yung ating bawang bago natin lalagay yung chicken manok. Saan ba kami ito, Ofster? Yan. Di ba kabili? Huwag na yung bawang natin tsaka yung sili. So ilalagay na natin yung toaster.
Lagyan tayo ng konting asukal. Ayun. Ram, gusto niya Ram. Gusto niya spicy. Dito. Dito ba? So, assistant natin, anak niya Adam, pamangkin ko. Yes. Ano basan? What order? Ano ba yung order? Agad tayo ng konting oyster, baka... Wala. Ay mga kabili, nakasya na tayo. Nakalit na po tayo, thank you. Ayos na to, thank you lang natin. Cordon bleu mga kabeli. Okay. So yun mga kabeli, sisig na po tayo. May sabay na to. Sili, Aparte ya, sibuyas, aparte yung tupa. chicken liver. Alamansidios mga kabeli. Salt. Our seasoning mga kabeli. Mabandang alas 10 pa dito siya. Black pepper. Dinner, ay! Hindi. Kapite! Email! Radyo Carrara. Eh, titikman po ni Jepoy. So, tignan na natin yung timplado ni Anthony. Anthony! Adlong tayo ng konti sa siling. So masarap na siya mga kabeli. Okay, Vic. Sa ayos na to, thank you. Maraming salamat po.
Tayo na, baka What sisig mga kabeli. pag-video ka tayo. So, yun mga kabeli, kalabas na po tayo. Ala na po. Ito po. Alili po ulak na. Papalipat siya po sana may isang overboard. Diretso lang. Oo, bayo mo po overboard. So mga kabeli, ito na yung ating calamares. So napakarami yung calamares natin. Namin. Sigurado dito tayo mahuli sa calamares. Hey mga kabeli, start na rin tayo. So alas 10 na rin ang umaga. So kailangan bago natin matawad para mapag-discuss tayo. So bawang sibuyas. So ilulutoy natin is chop suey. Bawang sibuyas. Lagyan natin ng mantika. Tulad ng dati, gigisa pa rin natin yung ating sahog sa bawang sibuyas. Meron tayo chicken breast saka chicken liver. Shoutout nga pala kay Ma'am Del Mendoza. Ayan, parang kayo ito. Mga kabeli, ito na yung ating sahog ng chop suey natin mga kabeli. So, lalagyan lang natin ng ingredients para may lasa yung ating sahog. Napag-ready mo ba yun? Zero na. Oster, paminta. So, seasoning. Ram, lagay mo yung gulay, Ram. Nilalagyan natin yung gulay natin. Bagyo bean, carrot, saka sayote. Ayos mga kabili, thank you. Ito po. Yeah. Di ba kabili, shoutout muna tayo. Panagluto tayo ng chop suey. So may nagpapa-shoutout. Dangerous Company 90s, Neren and Sam Yabut, Jinky and RJ, Mayadong, Maria Lynn and Alex Cantamillo, Marcel and Romel Galang, Betis and Manny Manalasa, Maransala, Mary J and Alex, Marts and Alex ng Kati and Bong Manansala, And Lorelai. Jaja Salonga and Lorelai. Lorelai. Lorelai and Jaja Salonga, Morena Kayanan and family, and Real Dison Pineda family. Yan, shoutout ko pala sa lahat. Yan, thank you po. Di ba, Beli, continue tayo sa broccoli. Cauliflower, red bell, celery mga kabili.
Bagyo. Go. Mushroom mga kabeli. Slice mushroom. Lalagay tayo. Timplahan natin ang toaster. Seasoning. Chicken powder. Tapos paminta. So takpan muna natin, ayan muna natin maluto yung ating gulay. Tapos lalagyan natin yung repolyo tsaka pechay bagyo, broccoli. So ayun yung madali kasi maluto. Ito medyo may katigasan. Kain na muna natin. Thank you. Diba, lalagyan na natin yung ating pechay bagyo, repolyo, broccoli. Kukuloyin lang natin ito mamaya-maya tikman natin. Pag-uwi na, plate na tayo. So, madali lang ang maluto yung gulay natin. Thank you po. Mga kabeli. Yung mga kabeli, huwag yung ating. Tapos iso, tinikman mo na rin daw. Malambot na rin yung gulay, yung sayo din natin. Ang palapot. Malapit na mga kabeli. Guys, ito ba ma-overcook pa yung ating gulay? Thank you. So, gagawa na lang tayo ng sauce ng roast beef tsaka ordom do. So, hindi ko na papakita sa video yan. Papasok na dito pa sa loob. Thank you. Huwag ka na. Halika na Marco. Gusto na ito ba na?
may ba? Ano ito? For roast beef mga kabeli. Benda kayo pa na, dodo. Ang tayo ay, di bakit naman, maswerte yun. Panto mo yung kakabili. Mama, ini guest namin na. Hello po. Shout out na ka, yang primo ini. Wah. Kakanaksi kang kakanyan. Wah. Ay, kayo, yung sa tatay, pamilya. Tatang. Kang nanay Baby Miling. to. King katwa. Brayden. Magana ka po manyaman Bevin. Buka rin bayo ko. Kumusta kayo? Si Mylon, si Liza. Bayo Arnie, ako ay Randy. Si Lalay. O, ako rin barkada ko, Dangerous 90s. O, Neren. Apa Day Guam. O, Jinky. Lorelai. O, Maricel, Cathy. Medley. Ano pa? Marjorie. Marielyn. Ano pa kanita? Hindi pa nga ate ko barkada ko. Cathy. Si Cathy. O, hello. Marjorie. O, Juret. Pasibayo. O, yan. O. Happy Fiesta, bebe anak. JJ. Shout po ka rin pamilya. Jay. Nabem. Baby kong mahal. Maricel! Ang Love Diyos you. ko! Puta kalingon ke. Ako, shout out palaking asawa ko. Maricel! Jen, I love you. Kalingon joke. Shout out, Mama. Mama. Sabina. And Chantal. Anak Sabina. balas. Hello! Shout out pala ka rin barkada to Dangerous 90s. Morena, Lorelai, Neren, Jinky, Marjorie, Medley, Cathy, Maricel, Ampoy Marielyn. Love you guys! Shout out pala kay katuwang ko, kang Nanay Miling. Taga Mexico, Pampanga. Ang po ka rin bayo ko, Yarny, Richard, Randy, Lati Liza at yung Mylon. Ako kang Chilalay. Shout out kay Kayman. Ako kay asawa pala kang Malagu, yan. Malagu. Kay taga Mexico, Chris Yanga Meneses. Chantal and Sabina, love you na. Shoutout king asawa ko Jay. Apo ka rin anak ko Kaling, Sean, Bubot, and Bella. Yeah. Shout out King katuwang ko, King San Francisco, California. Mama, Del Canlas, Miguel, and Tatang Canlas. King anak ko, Brayden, Bevin, love you guys. And king asawa kong Pinakamalago at sexy. Pinakamalago at sexy. Siyempre. Wow. Love you. Michelle. Ay, ako siyempre, may kakalingoning ka na akong pinakamaganda kang kaya. Asawa ko, pinakamasanting. Yung opa ko, Claro Pineda. Hello. Engineer King Guam. Ay, love you. See you. See you. Salamat. Thank you. So mga kabeli, check na natin yung lechon. Si Antonio daw yung sabi niya. Hindi atalo ko. Ito po yung gagamitin nila sa laman. Mukhang nga tamang hindi siya. Ito, ano? Kumulo yan. Ay, ito po silong.
Yan. Sabi ginamit ko ako sa kanila. Ano siya? Ay, takas na. Hinango. Hindi ko kalaban. Naka-vlog tayo ate. Naka-vlog tayo kay Kapel sa Galubaw. Oo, si Reggie vlogger to. Vlogger si Reggie. Ay, no. Ang liit nito masyado. Oo. Alam mo na ba ako? 45. Masyadong maliit naman to. Diba nakahapon pa ako kuya no? Kailan lang nung tayo, di ba? Kailan lang. Makababalik nyo lang. Ate Joanna. Ay, wow. No, sige, sabay na. Oh, sige, sige. Ate Joanna. Yung nagluto ng vlogger. Na Grabe na. Taga saan siya? Taga dito? Araya. Araya. Ano yung niluto ko sa kanila dito? Kung abot ang larap. Kainin ang Abeli. Kanino bang tira-tira? Gusto nyo mag-shoutout. Shoutout. Kay Abeli Vlog. Sa Chef Abeli. Ano ba ang masasabi niyo? Oh, masarap. Manyaman lang. Sarap. Vlogger tayo. Manyaman, manyaman. Manyaman, manyaman. Yaman. Manyaman, Abeli, manyaman ka no? Wow. Shout out sa mga taga-California, auntie sa akin. Mag-dessert na kami. Sherry, Reggie, and salamat. Naki-fiesta. Naki-fiesta. Siya po, masaya Kenny. Ano? Thank you to Daddy Sons. Sydney, delicious food. Yes. Yeah, delicious food and delicious ice. Shout out sa Ate Gracie. Shout out po sa mga California, sa Daly City, mga kapatid, mga anak, pamangkin, sa pagkain, yung mga taga Pittsburgh, Handel, comment, share, shout out Ate Casey. Ate Casey, Ate Gracie, shout out. Ito sa pagkain namin, thank you, thank you. Thank you po. Thank you. So yun, mga kadelis. Ayun mga Abeli, tapos na tayo. So, napag-vlog na rin sila. Opo dito, tapos kumain na rin sila. So, siguro pwede na rin tayo magpala kay Sir. So, titignan mo natin siya. Ayos? Ayos po. Sir! Shoutout po, Sir! Inang, Latina Pugel. Ikaw, Charles. Yan. Sir, thank you! Sakal po salamat, Keng Belly. Kabeli po. Vlog. Chef vlog po. Yan. Ayan po. Yan po itong viewers niya. Viewers niya po unang yan. Inang Tel Canlas. Opo. Thank you po. Ayaw po kapuristo. Di ba, Belik, papaalam na tayo, sir. Yan. Thank you. Tapos na rin yung natin at success po tayo. Thank you. Baba. Okay.
Yeah, palit pa. Sir, dahil po salamat. Thank you po. Salamat. Sir, Ulit din. Oo. thank you po. Sir, thank you. Dahil salamat. Sa ulitin po. At picture kami naman pa. Sir, maraming salamat po kay Sir JC na Sir. Yan, thank you po sa lahat ng binigyan niya. Yan, thank you po. Nagbigay po ng cup tsaka mga damit. Yan, thank you po. Thank you po, sir. Bye bye, sir. Picture kami. Pare! Ay, di pala. So yung mga kabeli, nakasakay na tayo sa sakyan. Yan, nakapagpaalam na rin tayo kay Sir JC tsaka kay Sir Frederick. Yan, thank you po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Yan. So kita tayo sa farm mga kabeli. Ayun na po, uwi na tayo. So mga Beli, so nandito na yung mga galing Masantol. Yan. Ayan, thank you sa Pabax Citadel. Tita Del. Yan, Miguel. No? Yan, maraming salamat po. Doon muna sa harap ng ano. So meron po siyang regalo para sa mga kabeli. Happy Fiesta. Fiesta ba sa kanila, Tres? So yan mga Beli, Fiesta po sa kanila. Happy Fiesta po sa barangay ninyo. Yun, isang bagsak muna, boy. Yun na. So mga Beli, so asikasahin ko lang itong mga bata. So yun, dalawang camera sa isang vlog. Vlogging, Beli. Isang bagsak, Price. Dami, di mo alam sa titingin. So apat na event kami, kaya dalawang camera po gamit namin. Ayun. Thank you. Tayo mga Beli, nandito na yung team ng ni Jepoy, galing sila Masantol, Pampanga. Tita Del, maraming salamat po sa blessing na binigay niyo sa amin. Yan, yung box, siguro i-unboxing natin dahil may bisita po kami dito sa farm ngayon. Nandito sila Kuya Jimmy, saka yung mga ibang vlogger. So, schedule ko na lang kung kailan natin bubuksan. Tapos, yan na, shoutout po sa mga nagbigay ng tip sa team ni Jepoy. Yan, Kuya Reggie, shoutout sa'yo. Shoutout po. Ayan, saka kay JC Dison yan. Shoutout po. Ha? JC Dison to.
So yan mga Beli ha, tapos may mga sombrero, damit na binigay sa kanila. Thank you. Tapos may box tayo. Thank you po. Oh, gusto niya sumaya? Opo! Sa pukulas ayaw eh. Ayaw mga pukulas. So yan mga Beli, dito namin nag-outro kasi ang daming tao doon sa may pwesto natin doon. Okay, so sa $20 muna tayo. May nagbigay ng tig to $20 bawat isa sa kanila. Yan pa yun, ikaw mamigay. Bagsak. Wala na natin si Anthony. Magkano? Thank you po. $20. Thank you po. Ay, ano to, sir? JC. Thank you Thank you po, Sir DC. Opo. Raram. Thank you po. Tapos kaya pong kulas. Thank you po. Ay. Isa yan. Abeli. So kay Sir Reggie. Yan, maraming salamat din po kay Thank you Sir po, Reggie. Sir Reggie. Anthony. Thank you po, Sir Reggie. Yan, thank you po. Maraming salamat sa blessing. Thank you po. Thank you po. Paldos. Thank you po, Sir Reggie. Yan, thank you po. Salamat po. Yan, maraming salamat sa blessing. So yan mga Beli, maraming salamat po sa tiwala at pagmamahal Tita Del sa pamilya nyo. Ayan na. Ibig sabihin na mula noon hanggang ngayon sinusuportahan niyo po ang Team Cabelli. Hindi man po ako nakarating sa piestahan ninyo dahil may bisita po kami dito. Maraming salamat. May oras naman po para magkita-kita tayo. So yan na. Thank you po. Nasarapan ba sila? Oo, sarap po. Yan. Adobo pa lang. So yan mga Beli, hanggang dito na lang yung vlog natin. Ingat na lahat. God bless you. So yan mga Beli, maraming salamat po. Tita Del, thank you. Thank you. Kaya mapapanood mo yung box na pag binuksan natin, na unboxing natin. Thank you. Thank you po. Thank you po. Bagsak, Anton. Thank you po. Thank you po. Saka po sa chocolate. Thank you.